ng mga nagbabagang balita. Mga electric cooperative sa Camarines Sur nagtaas sa singil sa kuryente ngayong Hulyo. Babaeng dating nakilagin sa kakilalang lalaki nagamit ang pangalan sa pangungutang online. Suspect, arestado ng PNP Anti-Cybercrime Group. PNP Bicol, naka-heightened alert para sa zona ni PBBM. Higit sa 4,000 pulis, i-deploy. Libreng legal services, hilot at iba pa. Tampok sa People's Day sa Manggaraw. Magandang gabi. Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Dalawa ang arestado sa magkahiwalay na entrapment operation sa Camarines Sur. Sa bayan ng Kanaaman, arestado ang isang lalaking dating nakilagin sa cellphone ng biktima na ginamit ang pangalan ng biktima online para makapangutang. Si John Amador sa detalye. Kalaboso ang dalawang individual sa magkahiwalay na entrapment operation sa Naga City at Kanaaman, Camarines Sur. Pasado alas 4 ng hapon nitong Miyerkules, July 22. Arestado ang isang 53 anyos na babae sa ikinasang entrapment operation sa Barangay Concepcion Pequeña dahil sa kasong paglabag sa estampa o false pretenses o fraudulent act na saklaw ng RA 10175 sa ilalim ng Cybercrime Prevention Act of 2012. Anong isang araw, nangyari naman noon na nag-chat itong suspect dito sa biktima o na akala nila kasi itong complainant ay nag-aano ng sa ATM. Akala niya yun ang kausap niya. So ito namang nagpadala, naghihingi na ng pera. Ganon din ang kwento. Ganon din, naghihingi din ng pera. Kaya lang expected niya na 2,000 lang yung ang hiningi niya 2,900. So nagagamit siya na din ng ibang pangalan sa theft identity para makakuha din ng pera. Ganun, istapa rin yung ikinaso namin. Nakakuha na siya ng pera, pangalawang padala na, kaya naghingi na ng tulong dito sa amin. Akala ng 18 anyos na lalaking ito na mai-enjoy na niya ang perang na cash out sa tindahan ito sa Barangay del Rosario, Kanaaman, Camarines Sur. Ngunit matagal na pala siyang minamanmanan ng mga operatiba ng PNP Anti-Cybercrime Group at inaresto dahil sa computer-related identity theft. Ayon sa PNP, dating nakilagin ng biktima sa cellphone ng suspect at ginamit ang pagkakakilanlan ng biktima para makapanhut-hut online. Nagsimula ito sa isang reklamo ng babae na yung kanyang account ay na-access. So, nag-report ang Kanaaman, naghingi sa atin ng assistance. Doon na nagsimula yung entrapment kasi yung account niya nangungutang na doon sa mga kakilala at yun sa mga kapatid niyang nasa abroad. So, nagbigay ito ng account number doon sa GCash at doon namin ito naabangan. Kung pagkatapos niyang mag-claim, doon namin siya nakuha. Bukod doon nga sa pangungutang doon sa mga kakilala niya, ipinupos pa na ino-offer yung sarili niya na kung sino daw ang gustong mag-PM lang sa kanya. So nababastos na yung may-ari ng account. Yun ang isa sa ginagagalit ng asawa niya. Kaya nag-decide sila na magreklamo na. Mahigpit ang paalala ng PNP Anti-Cybercrime Group sa mga paglabag sa Cybercrime Prevention Act of 2012 na maaring maharap sa higit 6 na taong pagkakabilanggo sa sinumang mapatunayang may paglabag sa naturang batas. John Amador, CSN. Lahat ng electric cooperative sa Camarines Sur ang nagtaas ng singil sa kuryente ngayong buwan. Ayon sa mga kooperatiba, nangunang dahilan sa pagsirit sa singil sa kuryente ang mataas na generation charge ng NGCP. Si Jem Garcia sa detalye. Hindi naman Semana Santa pero tila extended ang penitensya ng mga consumer ng kuryente sa Camarines Sur matapos magtaas ng singil sa kuryente ang 4 na kooperatiba sa probinsya ngayong Hulyo. May pinakamataas na power rates ang Kasureco 1 kung saan pumapalo sa 13.4409 pesos per kilowatt hour ang para sa residential, 12.3744 pesos per kilowatt hour naman sa low voltage, at 11 pesos .5089 pesos per kilowatt hour naman
naman sa high voltage. Kasunod naman nito ang Kasureco 3 na nasa 12.6776 pesos per kilowatt hour ang singil nila sa kuryente para sa residential, 11.3298 pesos per kilowatt hour naman sa low voltage at 9.2602 pesos per kilowatt hour naman sa high voltage. At huli ay ang Kasureco 4 na nasa 12.5071 pesos per kilowatt hour ang para sa residential, 11.2201 pesos per kilowatt hour naman sa low voltage at 9.0622 pesos per kilowatt hour naman sa high voltage. Wala pang taripa sa singil sa kuryente ang Kasureco 2, ngunit may abiso na ito sa mga consumer sa posibleng taas singil sa kuryente ngayong buwan na abot hanggang sa 0.80 centavos per kilowatt hour. Kasunod naman ng advisory ay pinaliwanag ng kooperatiba na ang pagtaas ng bill sa kuryente ay dahil sa pagtaas ng singil sa generation charge, kung saan malaki ang epekto rito ang pagbaba ng piso kontra dolyar, pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo at ang kakulangan sa supply sa kuryente. Actually, tigihiling ta, talagang ang trend kang rates o ang taripa sa kuryente, bako lang hindi sa Camarines Sur, kundi sa enterong nasyon kang Pilipinas, palangkaw po talaga. Nahihiling ta na possible po na malangkaw kita dahil nga may igwa na kitang actual na computation duman sa mga bill, nakakuha na kita ning figure, pero ito bako pang eksakto, pero halangkaw po talaga ang rates ta. And nilalauman ta, baka ining masunod na mga bulan, posible pang mamantinir ta ining halangkaw na taripa, dara po nga ni kaining pagbaba kang kantidad kang peso kontra sa dolyar and si produktong petrolyo and kakulangan sa supply ng kuryente idi sa tuyang nasyon na naapektaran po si presyuhan sa wholesale electricity spot market na saro po yan sa tuyang tigbabakalan man ng kuryente. Patuloy rin ang panawagan ng kooperatiba na hanggat maaari ay magtipid sa paggamit ng kuryente dahil maaari pa rin umanong patuloy pa rin ang pagtaas ng singil sa kuryente nitong mga susunod pang buwan. Jam Garcia, CSN. Namemiligrong ipasara ng LGU Naga ang dalawang establishmento sa lungsod matapos madiskubreng may pagbalga sa proper water waste management and disposal. Si John Amador sa detalye. Nagsagawa ng on-site inspection ang mga kawani ng Senro nitong Miyerkules sa mga drainage sa Naga City matapos makatanggap ng ulat mula sa DPWH's 3rd District Engineering Office na nagsasagawa ng offline kontrabaha sa Barangay San Francisco hinggil sa mga namuong sebo mula sa ilang mga kainan. Ayon sa Senro, dalawang establishmento ang nakitaan ng paglabag sa Wastewater Management Ordinance. Tumambad umano sa mga tauhan ng Senro ang sandamakmak at nakakasulasok na amoy ng sebo sa drainage. Ini po sarong inspection na sa mong ginibukan sa ugma, minuli po sa pangapudan po kang DPWH. Si DPWH po, si Oplan Kontrabaha, nagsasagiwo po ng declogging duman po sa part kang San Francisco area. Duman na-identify ninda na igwang mga accumulation ng sebo duman sa may drainage system na ito. Tulos kitang tig-call out kang DPWH and tulos man kita nag-respond sa lugar. So, in-inspection ta si several establishment na yaon duman kung saan hali si nagtipon na sebong ito. So, upon our verification, may sarong establishment na igwang kapabayaan sa pag-maintain kan sa indang wastewater treatment system. Kaya nag-leak po si mga oil and grease ninda napaduman sa drainage system. Ayon kay Sagun, ang establishmento na nakitaan ng paglabag ay maaaring kasuhan dahil sa paulit-ulit nitong paglabag sa kabila ng kanilang paalala at maaari umanong ma-revoke ang business permit at tuluyang maipasara. Igwa kita ang inaapod na duwang ordinansa igdi sa syudad ng Naga manungod po sa proper waste disposal kang mga nadya-generate ta sa grease trap. So dapat igwa kitang tamang sistema, tamang management sa pag-apon kainin. Di po siya regular waste na dapat kolektahon kang syudad, kundi special waste siya, considered kaya siyang hazardous waste. Sobrang kahaluyan, mga weeks na sigurong dahil nakukolektahan. Kaya nagtipon si grease duman sa indang wastewater treatment na naging rason kaya nag-leak siya, nag-overflow duman sa drainage system. Si instruction po sa bukan sa tong alkalde is ipautob ning stricto ining ordinansang ini. Actually, several times na kaming nag-issue ng violation.
Even kan last year pa po, pinaapod binasinda. Pero despite kayan, insigida magdiretso mangyari ang nanotrantang violation hali sa inda. So kaya sa mga recommendation nagigibuhon ninyo niyan, i-endorse ini sa legal office para talagang ma-actionan ning tama. Ang first at second offense ay may 5,000 na penalty sa paglabag. Subalit third offense na ang kaso ng nasabing establishmento na maaari na umunong mauwi sa revocation ng business permit nito. Jan Amador, CSN. Nakilala na ang babaeng natagpuang patay at nakalubog sa putikan sa bayan ng Bao, Camarines Sur kahapon. Pulisya inaalam pa kung may foul play sa pagkamatay ng biktima. Si Jem Garcia sa detalye. Ito ang aktual na retrieval operation ng mga tauhan ng PNP Scene of the Crime Operatives o SOCO sa katawan ng babaeng natagpuang wala ng buhay at nakalubog sa putikan sa isang palayan pasado alas 8 ng umaga kahapon July 22 sa Barangay Santa Teresita sa bayan ng Bao, Camarines Sur. Ang nakuhang katawan ng biktima na unang naiulat na wala pang pagkakakilanlan ay positibong kinilala ng pamilya ng biktima. Ayon sa Bao Police, taga-Barangay San Vicente Ogbon sa bayan ng Nabua ang biktima na ayon sa kanyang mga kaanak ay nakaranas ng postpartum depression. Minsan na rin umano itong ipinasok sa mental health facility sa Pili para sa kanyang gamutan. Sa kasalukuyan, inaalam pa rin ng mga otoridad ang sanhi ng pagkamatay ng biktima at inaalam kung may foul play sa insidente. Panawagan rin ng otoridad na ipagbigay alam sa kanila kung sakaling may nalalamang impormasyon sa kaso. Jem Garcia, CSN. Naka-heightened alert na ang Philippine National Police sa Bicol Region bilang paghahanda sa ikalimang State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos sa Lunes, July 27. Ayon kay Police Brigadier General Erosito Miranda, Regional Director ng PNP Bicol, nasa 4,119 police personnel ang i-deploy sa iba't ibang lugar sa rehiyon upang matiyak ang maayos, mapayapa at ligtas na sona ng Pangulo. Dahil sa inaasahang kaliwat ka ng aktibidad at kilos protesta, pinaalalahanan ni Miranda ang mga pulis na pairalin ang maximum tolerance sa pamamahala ng mga public assemblies at sumunod sa PNP Operational Standard Procedures at iba pang umiiral na batas. Nanawagan naman ang PRO5 sa publiko na makiisa sa pagpapanatili ng kapayapaan, sundin ang umiiral na mga batas sa pagsasagawa ng mga pampublikong pagtitipon at agad na iulat sa mga otoridad ang anumang kahinahinalang aktibidad. Inaasahang lalakas pa ang bagyong Quiapo habang papalapit sa kalupaan ng bansa. Ayon sa Pag-asa, posibleng maabot ng bagyo ang tropical storm category bago tumbukin ang Babuyan Island sa Northern Luzon. Nakataas na ang tropical cyclone wind signal number 1 sa extreme Northern Luzon. Huling namataan yan sa layong 715 kilometers silangan ng Tuguegarao City, Cagayan. Taglay ang lakas ng hangin na aabot sa 45 kilometers per hour at pagbugsong 55 kilometers per hour. Binawian ng buhay ang leader umano ng rebeldeng New People's Army sa Piodoran Albay matapos makaengkwentro ang tropa ng militar nitong July 17. Ayon sa 9th Infantry Division ng Philippine Army, malubhang nasugatan ang rebelde matapos makaengkwentro ng militar ang nasa 10 miyembro ng rebeldeng grupo. Habang ibinababa umano ang rebelde mula sa encounter site ay hindi na ito nakaabot ng buhay sa ospital dahil sa layo ng distansya ng pinangyarihan ng encounter site. Iniwan umano ng mga rebelde ang sugatan nilang kasamahan at nasamsam ang iba't ibang armas tulad ng M16 rifle, magazine at iba pang subversibong kagamitan. Samantala, wala namang nasaktan sa panig ng gobyerno. Naayos na ang LTMS portal ng Land Transportation Office o LTO matapos hindi ma-access ng ilang motorista matapos magkaaberya. Dagsa naman sa tanggapan ng LTO ang mga motoristang magpaparenew ng lisensya at iba pang dokumento matapos ang nalalapit na pagpaso ng deadline sa July 31. Si John Amador sa detalye.
Naayos at nagagamit ng muli ng mga motorista ang Land Transportation Management System o LTMS ng LTO matapos magkaaberya dahil sa mahinang internet connectivity. Critical na digital platform ang LTMS ng ahensya dahil maaari nang iproseso online ang pag-renew ng driver's license, rehistro ng sasakyan at iba pa. Ngunyan, nagka-experience po kita ng slowdown. Ang ibig sabihin po, nationwide siya. Maluya po ang connection. Nagbabagal. Mabagal siya actually. May time po last week na one day talagang nationwide na offline. Ibig sabihin, day kami nakaprocess kasi talaga totally mayo. Pero ini pong recent days, until po ngunyan, naal daw na ini, slow down. May time na makaskas, may time na mabagal. So, uncontrollable po ang situation. Yung mga technical po na in charge sa central office, na tinatrabaho din kung ano ang cause katong slowdown ng system. Ngayong ayos na ang LTMS, makakatulong ito sa mga motorista, lalo na sa mga magpapaso na ang rehistro sa July 31 dahil sa pinatupad na extension ng pamahalaan dulot ng oil crisis. Sa LTO Naga District Office, naobserbahan ng news team ang pagdagsa ng mga nagpaparenew ng mga lisensya at rehistro, kasabay ang pagpapaalala sa nakatakdang deadline ngayong July 31 para makaiwas sa mga penalty. Magkaiba ba kitang krisis sa krudo? Ginibong tabang kang CLTO na ito pong gabos na ma-expire kang tong April, May, and June. In-extend po ito. In-extend ang validity. Ngunyan, hanggang July 31 na lang po siya. Mayong sisingilon na penalty CLTO. Pero after kayan, August 1, back to normal po kita. Pag day ka nakarehistro, may penalty ka. So far, nagdadakol man ng tao, ang ano talaga syempre, sa sobrang dakol din kang tao, dakol lang pigit trabaho ta, may system slowdown pa. So, minsan natatambak, nare-resolve naman din, pero medyo nagbabagal lang din si oras na dapat natapos na sinda, na naaabalan dikit. Kaya naghahagad din kami pasensya from time to time sa inda. Jan Amador, CSN. Good news sa mga 4-piece beneficiaries, walang gutom di ba pang kwalipikadong beneficiaryo ng Uplift program ng pamahalaan na may active e-wallet at land bank account dahil idediretso na ang susunod na payout ng Uplift program ng pamahalaan digitally. Si Regine Boy sa detalye. Nagsimula na ang rollout ng Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport to Uplift ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sa Camarines Sur, sinimulan yan sa Naga City at may schedule na rin sa iba pang distrito ng probinsya. Ito ang programang inilunsad ng pamahalaan para magbigay ng karagdagang suporta sa mga poor, near poor at low-income household sa gitna ng energy emergency at mapanatili ang kanilang kakayahang makabili ng mga pangunahing produkto. Sa ilalim ng programa, makakatanggap ang mga kwalipikadong benepisyaryo ng karagdagang 2,000 piso bawat buwan mula Hulyo hanggang Desyembre upang makatulong sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Matapos ang unang payout ang mga kwalipikadong benepisyaryo tulad ng 4-piece, walang gutom, poor at near poor at low-income earners na may aktibong land bank at e-wallet tulad ng GCash ay hindi na kailangan pang pumunta sa payout centers para kumuha ng ayuda. Layunin ng sistemang ito na mapabilis at mapadali ang pagtanggap ng tulong lalo na para sa mga benepisyaryong nahihirapan ng pumila o bumiyahe. We are working closely with the local government units kasi marami po tayong mga kinukonsider dyan. Unang-una, yung venue. Kasi alam nyo naman, mismong ating mahal na kalihim ang palaging nagbibigay ng instruction that yung ating mga beneficiaryo ay dapat convenient sila sa kanilang sa pag-payout ng DSWD dito sa kanilang mga assistance na tinatanggap. Ayon sa senior citizen at beneficiary ng 4-piece na si Melchorita, malaking ginhawa ang pagpasok ng tulong sa kanyang GCash account dahil hindi na niya kailangang pumila o bumiyahe para kumuha ng kanyang benepisyo. Maray po ma'am, dahil na po kami mamapagal, saka dahil na kami magparapila. Mas magian na po yan sa buyan. Araw po sa mga senior na dahil na kami pwede magparapila, maray. Samantala ayon sa DSWD, ang mga bagong rehistradong benepisyaryo na wala pa ring land bank cash card ay makakatanggap ng kanilang Uplift assistance sa pamamagitan ng over-the-counter payout sa mga itinalagang land bank servicing branches kapag naging available na ang kanilang mga account. Regine Boy, CSN. Dinagsa ang People's Day sa bayan ng Magaraw kung saan alok ang libreng legal service,
hilot, medical mission at iba pa. Narito ang ulat. Libreng legal services, medical services, hilot, gupit at iba pang serbisyo ang inihatid sa mga residente sa isinagawang Grand People's Day sa bayan ng Magaraw. Pinangunahan ito ni Mayor Atty. M.M. Senior kasabay ng pagdiriwang ng kanilang town fiesta. Dinagsa ng mga residente ang aktibidad at na-avail ang iba't ibang libreng serbisyo na inihanda ng local government unit ng Magaraw kasama ang provincial government ng Kamsur, iba pang ahensya at mga sponsor. Isa sa mga naka-avail ng programa si Nanay Evelyn na hindi pinalampas ang libreng gupit. Ayon sa kanya, malaking ginhawa ang ganitong programa na tila binigyan sila ng LGU Magaraw ng isang araw para sa kanilang Pamper Day. Ay, mo po ta, nakapabulong pong libre, tapos pero nag-enjoy man po. Nakula pong orgulyo kan taga Magaraw ta, nagibo po ning paaging araw kaning matabangan ang mga tao na makaabil po kan libreng mga serbisyo po sa gobyerno. Samantala, halos lahat naman ng libreng serbisyo ang sinubukan ni Nanay Asuncion. Masaya po. Ano yung mga na-avail po, ma'am? Yung ilaw, yung tinapay, buto, saka ice cream naman. Thank you, salamat. Hindi rin nawala sa aktibidad ang libreng hilot na One Town, One Product ng Magaraw. Maurag po ang mga parailot sa Magaraw, solid po talaga. Okay po yung event na nita nakakatabang po sa gabos ng mga tao, sa mga hinanapukan tao dito sa Banwa ng Magaraw. Nakiisa rin ang medical team ng Provincial Health Office ng Camarines Sur sa pagbibigay ng libreng konsultasyon, laboratory services at ultrasound para sa mga residente. Pinilahan din ang mobile kitchen ng Provincial Government of Camarines Sur na namamahagi ng libreng ice cream sa mga pumunta sa aktibidad. Nagpasalamat naman si Magaraw Mayor Atty. M.M. Senior sa mga ahensya at organisasyong nakiisa sa Grand People's Day. Kabilang dito ang Integrated Bar of the Philippines o IBP, ang Department of Trade and Industry o DTI, at ang Provincial Government of Camarines Sur sa pamumuno ni Gov. L. Rebillafarte dahil sa patuloy na suporta sa mga programa ng bayan. Yaon po digdiyo ang satuyang Provincial Health Office hali sa Province of Camarines Sur, headed by Governor L. Rebillafarte, para po magtaon ng libreng medical caravan. So may libreng check-up, libreng bulong, pero bako lang po yan dahil pinadala ni Gov. L. Ray ang satuyang free ice cream truck para magtaon ng libreng ice cream sa gabos po ng mga attender digdiyo. Inimbitahan ta din po ang Integrated Bar of the Philippines para magtaon ng free legal consultation. Yaon din at sa tuyang mga civil society organization, Magaraw Barbers Association para sa libreng gupit, Magaraw Hilot Association para sa libreng hilot, kay banta din po ang Makamaso and Maipo for free consultation sa plumbing and basic services. Nagtataw sinda ng mga libreng bulb, libreng faucet, ganyan po. Kay banta din ang DTI for the Diskwento Caravan. So nakakaugma dahil gabos ay nagtatarabang-tabang para makataoning magayon at sinmarhay na serbisyo digdi po sa Banwaaning Magaraw. Kaya iniimbitahan ta ang gabos na suportahan ta po ang mga fiesta activities ta digdi sa Banwaaning Magaraw. Samantala, magpapatuloy ang mga aktibidad kaugnay na pagdiriwang ng Town Fiesta ng Magaraw. Kabilang dito ang Hilot Day na isasagawa sa Biyernes, July 24 bilang bahagi ng mga nakahandang programa para sa mga residente. Regine Boy, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.